Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So in this video guys, is-share ko sa inyo kung paano mag-edit sa Kinemaster Pro. So bago yun guys, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na video. So dito guys, sa video na to, i-share ko sa inyo kung paano mag-edit sa Kinemaster. So halimbawa guys, kung gusto nyo kasing mag-vlog, yung mga simpleng sound effect na mga ginagamit ng ating mga YouTuber, i-share ko sa inyo at mga simpleng graphic style na mga ginagamit para mas maganda or mas mapaganda nyo pa ang yung YouTube channel. So first guys, ang ginagawa ko dito, inalagyan ko ng mga background sound effect katulad ng sa intro or sa pagpasok ng aking YouTube channel. Popular na kasi yun guys, no? Kapag nag-start ka na sa yung YouTube channel. So dito guys, pwede ka maglagay ng mga popular na sound effect katulad ng ginagawa mo! At naroon pa. A few moments later. Madami pong sound effect siya guys, no? Yung mga ginagamit ng ating mga YouTuber, no? And yung next guys is maglalagay tayo ng mga simple graphics. Mga animated graphics style or design. So maglalagay din tayo ng mga simple graphics lang. So dito guys, pwede kang mag-change ng yung background. So kasi ginagamit ko guys is a green screen effect. So nakakapag-change ako ng aking background kung ano man yung gusto kong background na ilagay. So ba mag-change tayo ng background. Para maging realistic ang ating video, lalagyan natin ng konting graphics. So halimbawa lalagyan ko siya ng usok, konting usok. And of course, yung dragon na gagamitin natin sa video na to. So, dinownload ko na siya guys. So, halimbawa, lalagyan ko siya ng dragon. And of course guys, so maglalagay din ako guys ng shield para sa kanyang fire. So, dadagdagan ko din siya ng fire sa mga gilid para mas realistic siyang tignan. At syempre, meron din akong dinownload na ball of fire para konting effect lang din sa ating video. So, dinownload ko siya guys. Pwede kayo mag-download sa mga website. So, madami kayong pagpipilian guys, no? Mga graphics. So, yung next natin guys is punta na tayo sa editing process. So, yung first step natin guys is dinalagyan ko muna ng video intro. Then yung next guys is nilalagyan ko na siya ng background. So, malalagyan nyo lang guys ng video background kung gamit nyo is a green screen effect. Or meron kang green screen background. So, pwede kayo guys gumamit ng picture or video basta naka green screen background ang inyong video. Then yung next guys is lalagyan ko na ng second layer ng aking video na with green screen effect. Then yung next guys is kinakrap ko yung mga gilid ng aking video para matanggal yung mga hindi kasama sa aking video para matanggal natin ang green screen effect. So sa pagtanggal guys ng green screen effect, pindutin nyo lang ang chroma key. Then i-remove nyo lang yung green. Then i-adjust nyo na lang para matanggal yung ibang mga green screen effects sa mga gilid ng inyong video. Then yung next guys is lalagyan natin ng second background yung ating video. Then yung next guys is lagyan natin ng transition effect ang ating second video background. Then yung next natin guys is lagyan na natin ng background sound effect. So make sure lang guys na mga non-copyright music ang ilalagay nyo para hindi kayo makopyright ni YouTube. Then lagyan natin ng sound effect. Then yung next natin guys is lalagyan natin ng text para sa konting effect ng ating video.
So dito guys, pwede mong palitan or i-bold yung text nyo and pwede nyo palitan ng color. Then yung next natin guys, lalagyan na natin ng subscribe na green screen effect. So remove nyo lang guys yung green screen effect using chroma key. Then i-adjust nyo na lang kung saan nyo ilalagay part yung subscribe button ng yung green screen effect. Then yung next guys is lalagyan ko ng sound effect with picture na ginamit ko kanina. So mag-download lang kayo guys ng mga sound effect na pwede nyong magamit sa inyong vlog or sa pagpo-vlog. So pwede kayo guys mag-download sa mga website, so madami kayong pagpipilian para magamit nyo sa inyong video content. So yung next guys is lalagyan natin ng konting graphics. So halimbawa lalagyan ko ng usok. So, green screen effect din siya na ginamit ko. Pwede kayong mag-download sa mga website din. Then, i-remove nyo lang guys yung green screen effect using a chroma key. Then, yung next guys is lalagyan ko ulit ng second layer. So, lalagyan ko ng dragon na dinownload ko kanina na green screen effect din. So, remove nyo lang din guys ang green screen effect using a chroma key. Then yung next guys is lalagyan ko ng shield ni Doctor Strange na dinownload ko din sa mga website. So green screen effect siya guys na dinownload ko. So i-remove lang natin ulit ang green screen effect using a chroma key. Then linagyan ko pa ulit siya guys ng green screen effect na fire sa mga gilid. So remove mo lang din guys using a chroma key. So, dinagdagan ko din guys ang graphics. So, nag-download din ako ng fireball na ginamit ko kanina. So, green screen effect din siya. So, i-remove nyo lang din using a chroma key. So, para guys mapaganda nyo ang iyong YouTube channel, pwede kayong magamit ng mga green screen effect na pwede nyong gamitin sa inyong or tools na pwede nyong magamit sa inyong video content. So, make sure lang guys na yung tools na hahanapin nyo is green screen effect para matanggal nyo yung green. So, ganun lang guys kadaling mag-edit sa Kinemaster. So, sana nagustuhan nyo ang aking video and please don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na video. Thank you for watching.